Halahan, what happened? Good morning! So, mag-open tayo dumating ito when did this come? Yesterday? Yeah. Nag-order ako sa Amazon, guys, kasi kapag mag-grill ako ng charcoal ba, sometimes it's very windy, this will help. But I don't know, the starter ba? Starter to, ibu-bu mo lang siya doon sa but there is a handle. Oh, this is the handle. Okay. Ay, sharp. Uy, very sharp. So, ito siya, guys. Oh. Ano siya? Stainless steel. I'm going to put this sa garahean. And that's it. Hi. Did you eat? Did you eat? So, hi guys. Ang ginawa ko lang dito, guys, is nag-ano lang ako ng mga gamit. Naglinis-linis, nag-vacuum-vacuum. Ay. At saka every time na itong aso papasok ng bahay, there's a lot of icicles. So, I have to keep constantly, wiping the icicles from the dog's paw. So, I have to, guys, go downstairs na. Kasi, meron tayong calamansi and lime downstairs. So, I have to tubig din. Para naman, masaya ang buhay nila. Kasi, wala ng tubig doon sa baba. And I have to look kung meron pang manok. Meron pang chicken for the dog. So, I think I have to go to the store to buy some chicken for this freaking doogie. Wala na manok ang dog. So, I guess I have to go to Hannaford. I have to go to Hannaford, guys. And, bumili kami ng orange sa veggies. More orange. I think I have to eat some. Pero, I don't really trust anymore yung mga prutas nito. Kaya hindi ako palaging kumakain ng prutas. And He's still there. he's still there? Yeah. What's he doing? Huh? Looking at the door now. Akala ko naging okay na yung quad. Umandar na yung tagalinis ng isno. Yung machine na maglinis ng isno umandar. Kaso, parang andaran din, papatay na naman. Ako, guys, kasi dito yung kapitbahay, di ba? Nag-borrow sa aming ng hulam ba. And then, ngayon, inayos niya. Itong si Tami, iba pa naman. Ako yung natatakot kasi, alam niyo si Tami kasi kapag mayroong mga gamit, and then sira, hindi yan siya mag-stop until maging okay. And, yun, hanggang meron ka nang maririnig sa bibig niya. Yun yung pinag-alala ko. And then, ang dami niya mga sinasabi. Sabi ko sa kanya, pumunta ako sa garahean, sabi ko sa kanya, behave ka, kasi ikaw yung nagpahiram. Gusto mong humiram yung kapitbahay. Gusto mong sila yung gagamit kung kailangan nila. So ngayon, dahil sinabi mo, naghiram. Hindi ngayon, hindi niya alam kung paano gamitin. Hindi, nalukulok ko ulit-tuloy yung gamit mo. Namatay na naman. Masaya na siya dahil meron siyang laruan para maglinis ng isno. Ngayon, sira-sira. Sabi ko sa kanya, hopefully maging okay, guys. Could be quiet, baka marinig ka ng kapitbahay. Malapit sila sa garahean. Sabi ko, baka marinig ka ng kapitbahay, lakas ng boses mo. Ikaw yung nagustong magpahiram ngayon, Sabi niya sa akin, hindi naman ako galit sa kanila. Hindi ko lang nagustuhan kung anong nangyari dito. I-check natin. Kasi hindi ko. Halahan, what happened? Nag-usok manhan. Smoking. It blew up? Usok. Very strong. We need to open some more.
honey. Yun, nag-ano ako dito, naglinis. Kasi sira talaga. Look, tinatry niyang ayusin. Pero, wala. So, ngayon, this will melt because I clean up a little bit. Dinaanan ko din dito para mag-melt. Now, the sun is out. It's crazy. Okay, so ito po yung nangyari, guys. Paglabas ko doon, grabe ang usok. Adoy. Ang usok, grabe. So, sabi ko kay Tami, inopen niya yung garage. Nandun yung kapitbahay. Here you go, my husband. Morning. Ay. Nasira yung coffee maker namin. Tami, ruin it. He doesn't ruin it, guys. Ito yung coffee maker na nakuha namin sa pagda-dumpster diving ko. And now it's broken. And we have, I think the coffee maker that we have, honey, the other one, I'm gonna bring it down here if that's not gonna work. The newer one. So, he tried to dismantle it, guys. Kasi tinatry niyang i-clean up 3 times. My baby need haircut. He tried to avoid haircut, guys. And he tried to brush me with his long hair. It's like he's trying to tell me his hair is very useful for brushing my face. Nako. La, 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 la. Andun si Tami sa labas. He finally fixed the coffee maker, and my eyes is killing me. Uy, grabe. It's really not good, my eyes. I think I have to check kasi since I've been doing this for how many years now, this watching the cell phone, editing, it's my eyes. I told you my husband can fix almost everything. So it's in cleaning mode na siya, no? And look, meron na siyang lumalabas na tubig. Kanina wala siyang lumalabas na tubig. So anyway, so yung pusa ko, guys, ba, it's very nosy. Medyo na, I have a printer here now. Look at how nosy he is. Oh. Meron akong na-print na isa. Ay, yung pusa ko, background. Habs, what is wrong with you? Don't even attack it, ha? Don't attack. He is so cute, guys. You're a cutie. So, hi guys. Punta tayo sa labas. I'm going to feed the birds kasi they're hungry. Kasi gutom na yung mga adopted kids. Adopted kids ni Tami. So, under turkey, my turkey, yung turkey. Turkey always wants some food too. So, let's feed them. Look. Lupad, turkey. Adoy. Tara, magbahog tayo. Ay. Ang bigat. Turkey. Kamong turkey mo. Nanganhi mo dire. Nagdala mog text, ha? Kawawa. Ay, kawawa kasi ang ibon, guys, eh. There's no airwig here. Airwig. Aduh, need cleaning badly. So, ito na yung ating porky, guys. Niluto, guys. O, dyan, o. Pabayaan lang natin siya dyan. Makuluto.
Kasi para namang lutong-luto ba. Sarap kayo ng pagod. Guys, every time magluto ako ng ano, i-close ko ito siya kapag sa magluto ako sa winter, i-close ko to siya para maluto yun siya ba, maluto. Kasi maginaw kasi. So, kailangan talaga siyang i-close. And then, dito sa loob, o dito sa ibabaw, meron tayong makita ngayon. So, dyan ako mag-ano ng tawag ito. Uy, grabe katugnaw guys. So, kapag sobrang ginaw na, papasok ako dito. Kapag sobrang na talagang ginaw. So, yun, pasok tayo. And then, yun, kinoklose ko yung door para hindi pasok yung ginaw. And yun, so, ganyan lang kasimple kapag mag-grilling sa winter. Kasi ang sobrang ginaw sa labas, lalo na kapag hangin. Actually, kapag hangin, hindi ako mag-grill kasi ginaw pa plus hangin pa. So, yung ating karne nasusunog ang ibabaw pero hindi talaga siya totally luto. Lalo na kapag makapal yung karne. Karne. Potato. Tapos na po ako nag-grill sa labas guys. And magluto lang ako ng patatas. Sobrang dali lang naman ito. I-boil and then i-bake with seasoning na siya. Sobrang sakit kasi ng ulo ko. Grabe guys. Yung mata ko din. Connected siya ba? At hindi ko na alam. So kaya hanggang dito na lang yung vlog natin ha. Yun guys, tapos na ang ating i-bake na lang natin ito siya. Sobrang dali lang guys. So mamaya na kasi maaga pa guys, hindi pa nga 4 o'clock eh. At ito lang yung ating ilalagay. At of course yung mga seasoning na mga powder na ating pang add. At saka of course yung cheese. But anyway, so pangit yung pakiramdam ko ngayon guys. Kaya nagluto ako ng maaga para makapag-relax ako ng sobrang aga. Kasi kapag hindi ako magluto ng maaga and then lalabas ako mamaya, madilim na and sobrang ginaw yung katawan ko. Iba pa naman tayo kapag meron tayo, 'di ba, monthly. Parang ang sakit ng ulo ko ngayon, mata ko, this eyes right here, it's very painful. And then right here. Ay nako. At alam nyo na kung alin pa yung masakit sa akin. Tapusin ko lang po ito dito lahat, linis at ganon and pahinga. Thank you so much guys for watching.